state your name. Julius Manikad. I'm Edson Olikino. Hi, I am Confi Manalo. So we have one question for you today. And the question is, ano sa tingin mo ang mabuting naidulot ng war on drugs ng Duterte administration? Naging madugo ang war on drugs. Aaminin natin yan. Pero maraming magandang naidulot ito. Hindi lang sa pamayanan natin, kundi sa buong bansa natin. Alam naman natin na ibang-iba si President Rodrigo Duterte sa mga nagdaang presidente. Kasi sa campaign niya, even before nung tumatakbo siya, as a candidate, ang focus niya naman talaga ay war on drugs. Depende yan kung sino yung sumasagot. Yung war on drug ni Duterte administration, it could be its greatest, one of its greatest achievements, or it could also be one of its greatest failures. Failure because, sabi ng mga kritiko, may mga nadamay na mga inosente. Kasi dahil sa war on drugs, although maraming namatay, maraming naging casualty, maraming buhay ang nagbago. So dahil sa war on drugs, naging paranoid ang mga tao. Ito ang pinakamagandang naging epekto ng war on drugs. Pinangako niya sa sambayan ng Pilipino na pupuksain niya yung droga within 6 months. Na hindi naman nangyari. But on the other hand, masasabi ko na may progress naman kasi marami naman talaga na addict o user pusher na naapektuhan ng campaign niya. One of its greatest achievement, of course, kasi at the time of his assumption as the President of the Republic, there are an estimated 1.8 million Filipinos na drug addict. Yun ang hindi alam ng mga karamihan na mamayan yun. At that time, ang estimate ng PDEA o Philippine Drug Enforcement Agencies, ang drug trade sa Pilipinas ay umabot ng 8.4 billion industry per year. Napakalaking industriya niya kung gano'n siya kalaki. At bigla ng paranoia ang mga tao na gumamit ng droga, bumili at magtulak. Mas makwento ko lang, meron din akong kamag-anak na naging addict. Pero nung pumutok yung war on drugs na yan, kami na mismo ang nagpa-rehab sa kanya. Hindi lang dahil sa gusto namin siyang tulungan, kundi gusto namin siyang isalba. Ayaw namin siyang maging biktima. Yun lang sana, mas natutukan niya yung mga big time pusher. Kasi mas naapektuhan yung urban poor. Mas maraming namatay na small time lang. Habang yung mga big time pusher, mga drug lord, nandyan lang sa paligid. Marami ng mga personalities, marami ng mga politicians na nadadawit sa drug trade. Hindi napaparusahan. Almost untouchable sila. It was only during the time of the President Duterte na nasaling itong mga malalaking politicians na to. In fact, may mga kasamang mga politicians na nasawi dahil sa war on drugs. Yan ang pinakamaganda nangyari sa war on drugs. Ang mga tao na mismo ang kumukubinse sa mga kaibigan, kamag-anak nilang mga adik na tulungan nila ang kanilang mga sarili. So, somehow, nakabawas din yun sa statistika ng droga sa bansa. Ayun lang sana sa remaining 1 year ni President Duterte. Ma-address niya din yung mga drug lords. Hindi lang yung mga small-time user pusher. And sana din sa 1 year, makita natin na makulong talaga yung mga pasimuno dito sa Pilipinas. Sa pinakamagandang naidulot niya is nabawasan yung volume niya. At na-expose pa unti-unti yung mga taong involved, mga importanteng involved. Sana lang magtuloy-tuloy. Yun ang wish ko. Sana magtuloy-tuloy kung ako magiging presidente. Tutuloy ko yung drug war. Tutuloy ko yan. Pati yung manner siguro ng nung implementation. Modify ko lang. Pero tutuloy ko yan. Kung may magandang naidulot ang war on drugs ng Duterte administration, sasabihin ko meron. Malaki. At kami mismo nararamdaman namin yun. If I make it to the president, I will do just what I do. We shall continue to assert and pursue an independent foreign policy. I hereby declare Marawi City liberated. All should have the vaccine without exception.